Hello po mga kapatid at sa lahat po ng nanonood nitong online na gawain ng Church of Christ Molino. At ako po ay very thankful and honored na makapagbigay po ako ng handog awit para po sa Panginoon at hoping po maka-inspire po sa inyo lahat ng mga nakatutok po ngayon online. Before po awitin yung awitin ko po ngayon ay hayaan niyo po akong basahin yung isa pong very inspirational na sulat po sa Bible o sa andal pong pangako ng Panginoon. Ang sabi po dito sa Hebreo 23, chapter 10 verse 23, magpakatatag tayo sa ating pag-asa at huwag nang mag-alinlangan pa sapagkat tapat ang nangako sa atin. Isarap pong pakinggan at i-claim ang pangako ng Diyos sa ating pong lahat. At sa mga panahon po ngayon na pandemic or kinatatakutan po ng marami yung COVID-19 na sa buong mundo po ngayon ay laganap. Isa lang po ang may kishare ko o masasabi ko. Sa lahat po ng pagkakataon ay sasamahan po tayo ng Diyos. At ang Diyos po natin ang pinaka mga pangyarihan sa lahat na kahit kailan ang pangako niya ay mananatili noon ngayon at kailan pa man dahil siya ang Diyos na gumawa sa ating nang. So hoping na enjoy po ninyo itong awit na ito, naali ko po ito sa Panginoon at nawa ay ma-inspire po kayong lahat. Sa version ko po ng awiting, ililigtas kanya. Walang sagot, nasasaktan, hindi alam ang dahilan, may nakapiling bulong, natatako, di maintindihan, ang sugat ang puso't isipan, manalig na hindi ikaw sa dilim, may sasagot sa dalangin. Huwag kang matakot, huwag mabahala kung buhos ang ulan. Ano mang pagsubok, may dahilan. Minsan walang kasagutan sa gitna ng utos, pangako niya'y di kaiiwanan. Ilang ulit na kaniyang napatunayan, iniligtas kanya. Minsan nawawalan ng loob, susuko na, tila nakalimutan na hindi siya nang iiwan. Sa ingay ng mundo, pangako niya'y di nagbago. Tanggapin mo ng buo sa iyong puso. Huwag kang matakot, huwag mabahala kung pumupos ang ulan. Ano mang pagsubok, may dahilan. Minsan walang kasagutan sa gitna ng unos, pangako niya'y di kaiwanan. Ilang ulit na kaniyang napatunayan, ililigtas kanya, ililigtas kanya. Basta magdiwala, huwag kang matakot, huwag
walang kasagutan. Sa gitna ng unos, pangako niya'y di kaiiwanan. Paglalaban niya sa gitna ng digmaan, inaulit ng kanyang nagpa. Kanya iniligtas, kanya iniligtas, kanya. I bless you all. Tayo pong lahat, mga kapatid, ay sumandaling himuko at tayo po'y manalangin sa ating Panginoon. Let's bow our heads. Ama naming Diyos, mga pangyarihan sa lahat, maraming maraming salamat, Panginoon, sa natapos po naming online na nagawain ngayong araw na ito, hosted ng aming mga kapatid from Church of Christ Molino. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa iyo dahil naging posible ang gawain ito. Bagamat physically, Panginoon, ay hindi kami magkakasama, ngunit hindi ito naging hadlang upang maging binded as one pa rin kami bilang magkakapatid sa iyo, Panginoon, sa pamamagitan ng bagong teknolohiya ngayon. Maraming salamat, Panginoon, sa wisdom na bigay mo. And Lord, maraming maraming salamat dahil busog na busog ang aming espiritual sa mga oras na ito, sa mga narinig po naming worship songs, words of encouragement, Panginoon, mga testimonies, the spiritual message, at sa iba pang Panginoon na makaka-inspire sa aming buhay, Kristiyano, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng mga kapatid naming naghandog ng kanilang oras sa pag-awit, sa mga presentations, sa pagbahagi nila, Panginoon, ng testimonies nila, kung paano mo sila binago, paano mo sila patuloy ni inspire, kahit po sila'y Kristiyano na. Patuloy ang pag-reveal mo ng kabutihan mo sa kanila, Panginoon. Maraming maraming salamat. At Panginoon, maraming salamat din po sa mga taong ginamit mo, mga nag-MC, Panginoon, mga taong behind this video presentations, mga nag-edit, production team, mga tao, Panginoon, na nag-prepare pa, especially sa mga kapatid namin sa Church of Christ Molino. Lord, pagpalain mo ang buhay nila. Maaring hindi namin sila maisa-isa, Panginoon, sa panalangin ito. Ngunit, batid mo kung sino sila. Lord, alam namin na hindi maikli ang kamay mo upang abutin sila ng panalangin ito at pagpalain ang kanilang buong pamilya, Panginoon. Maraming maraming salamat sa buhay at talento ng mga kapatid namin ito. Lord, muli, Panginoon, nais namin idilog sa iyo ngayong pandemic season o itong COVID-19, Panginoon, na ang buong mundo ay nararanasan namin ng sakit na ito, Panginoon. Lord, patuloy namin inalalapit, Panginoon, ang mga frontliners, Panginoon, especially ang mga doktor at mga medical practitioners na nangangalaga sa mga pasyente, sa mga tinetest ng mga pasyente, Panginoon. Lord, nawa ang malakas sa pangangatawan, ang malakas na resistensya, ang patuloy na igawad mo sa kanila, Panginoon. Alam namin na ikaw ang makapangyarihan, Diyos, na makapagbibigay ng mga bagay na ito sa kanila. Lord, sa bawat araw ng buhay nila, tinataya nila ang kanilang buhay, Panginoon, very risky. Ngunit dahil po sa kanilang profession, sa pagmamahal nila sa mga tao, Panginoon, ay ginagawa nila ito. Lord, lagi mo silang samahan, Panginoon, sa bawat pagkakataon ng buhay nila. As well on their families na hindi sila nakakauwi, Lord, ikaw ang magbantay sa mga pamilya nila. Gabayan mo sila, Panginoon, upang mapanatag din ang kanilang kalooban. At Panginoon, pinagpipray din po namin patuloy ang aming pong government, especially ang aming pong President, si Pangulong Duterte. Panginoon, hindi madali ang kanyang trabaho sa mga panahong ito, Panginoon. Ngunit alam namin, Panginoon, nasasamahan mo siya, bibigyan mo siya ng wisdom na nagmumula sa iyo upang pangunahan ang sambayan ng Pilipino, Panginoon.
ano pa yung mga gagawin namin sa new normal na sinasabi sa television, mga dapat namin gawin sa trabaho, sa pag-aaral, at sa marami pang bagay sa aming lifestyle, Lord, ang dami po naming adjustment. Ganun din po sa aming mga church services, Lord, na mibis po namin pumunta ng simbahan. Ngunit, Panginoon, kailangan po namin magpasubmit dahil ang sabi mo, ang mga iniloklok mo sa gobyerno, Panginoon, ay ikaw ang naglagay sa kanila. So, we need to respect them, we need to follow them, and to support them. Lord, turuan mo kami na isang bansa na nagkakaisa, na sumusunod sa aming po mga leaders ng aming bansa. Gid sa lahat, Panginoon, sa iyo na aming Diyos. Ang gusto mo, Panginoon, maging mabuti kami sa aming kapwa, Panginoon, sa bawat araw ng aming buhay. And Lord, ano man ang revelation mo sa buhay namin, may mga tanong po kami sa isip namin kung bakit ganito po, bakit ganon. Ngunit Lord, alam namin na ikaw ang may alam ng lahat. Hindi namin maaaro kung iyon talino, Panginoon, ano man ang pahiwatig mo, Panginoon, sa mga nangyayari ngayon sa aming bansa, sa buong mundo, Panginoon. Ngunit Panginoon, nawa, huwag mong alisin sa puso namin. Lagi mong i-retain sa puso namin na maniwala kami na ikaw ang Diyos, but always in control, Panginoon. Hindi magbabago ang iyong kadakilaan at ang kabutihan at ang dalisay na pag-ibig mo sa lahat ng tao, Panginoon. Ito sumama kami, Panginoon, na sa puso namin, nawa, lagi kang number one. Dahil ang sabi mo, Panginoon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Lord, hindi kami mamumroblema sa kakainin namin, sa panggastos namin, o sa mga iba pang mga bagay na minsan po nag-worry kami. Lord, alam po namin ang mga salita mo at ang pangako mo'y mananatili kailanman. Ang kailangan lang namin gawin ay lagi kang una sa puso namin. Dahil ito yung nais mo, Panginoon. And Lord, kung sa buhay po namin, kung may mga hindi pa po kami nagagawa sa aming Christian life, Panginoon, nawa, Panginoon, ito na yung pagkakataon na may si-improve namin yung ministry namin sa iyo, yung pag-share namin ng gospel sa mga tao na wala pa sa iyo, Panginoon, na hindi pa tumanggap sa iyo bilang kanilang personal savior. Lord, give us courage, Lord. Give us wisdom, Panginoon, upang patuloy naming ma-spread ang iyong mabuting balita, Panginoon, sa mga tao sa ikaliligtas ng sanlibutan. Lord, maaring kulang ang oras na ito sa pagdulog namin sa iyo, ngunit nakikita mo ang aming mga puso na malinis, mapagkumbaba, ikaw ang aming tuhod, Panginoon, na lumalapit sa iyo sa mga oras na ito. Kaya, Panginoon, nawa, directly you can hear us from heaven, Panginoon, nawa makarating sa iyo ang aming mga panalangin, ang aming mga concerns, ang aming mga hiling, Panginoon. At nawa, Panginoon, after this ng online na gawain na ito, Panginoon, baon namin lahat ng mga inspirasyon, mga positive na mga salita na narinig namin na magagamit po namin sa aming pang-araw-araw na buhay. Maraming maraming salamat. And Lord, we're also praying for our church leaders. Lord, give them wisdoms. Wisdom, Panginoon, mga pastor po namin, elders, iba pa pong mga miyembro ng church, Panginoon, kung paano po kami mag-a-adjust sa mga new normal. Alam namin, Panginoon, na walang imposible sa iyo. Kaya, Panginoon, humihingi kami ng wisdom na galing sa iyo para po sa mga gagawin namin adjustment. Maybe mapapatuloy yung online or what, Panginoon. Ngunit nagtitiwala kami sa iyo, Panginoon, na sa puso namin, yung fire ay hindi mawawala dahil tutulungan mo kami at sasamahan mo kami bawat araw ng aming buhay. Maraming maraming salamat, Panginoon. Binabalik namin ang papuri, pasasalamat sa iyo. Ito ang aming panalangin. In Jesus' name, and by the guide of the Holy Spirit.